everyone, my name is Jane, and in today's vlog, I am going to have another unboxing video kasi naman magsisimula na ang first semester ng school year dito sa Korea. And what I'm going to share with you in today's video ay ang mga patok na gamit pang eskwela ng mga kabataan dito sa Korea, lalo-lalo na ng mga papasok ng middle school and ng mga late elementary school students. So just like my son who is going to enter his first year in middle school this year, and my daughter who is also going to be in 4th grade elementary school. So magsisimula tayo sa shoes. Tayong mga magulang, we want to provide them something na high quality pero hindi naman masyadong mamahalin. And isa sa mga patok na school shoes dito sa Korea ay ang brand na Fila. Okay, so disclaimer lang ulit, this is not a sponsored video. Okay, so I just got this idea from some of my students who are also apparently middle school and high school students, and pati na rin sa mga older students ko who gave me some tips and advice kung ano yung mga magagandang brand or mga patok na gamit pang eskwela ng mga kabataan. So let me start with my daughter's shoes. Okay. Ganito siya. Actually, ako lang yung pumili nito kasi nung umalis kami para bumili, ayaw sumama ng daughter ko. Mas gusto niyang pumirmi sa bahay recently. Yung size nito is 220, size 3 sa US, size 35 naman sa Europe, size 2 sa UK. In fact, ang shoes na to, kasyang-kasya na siya for me. Magkasing size na lang kami ng anak ko. Ganito siya. And then, medyo mataas yung heel niya dito sa bandang part na to. Karamihan sa mga kabataan ngayon, sinusuot nila yung color white. But, yung reason kung bakit ito yung pinili kong color, kasi hindi siya masyadong dumihin, just like the white color. And this is super easy to put on. So, eto, yung lock na to, it can be closed like that. Tapos, ayun, ilalock mo lang siyang ganyan. And then, pag bubuksan mo, you just push this out again. And, ganon. No need mo nang mag-tie ng shoes, kanyan, which is actually a little bit time consuming and medyo inconvenient pag nagmamadali. Ang second na pair naman ng shoes is for my son. And magkaparehas actually sila ng style. Iba lang yung color. I am not so sure kung ano yung tawag dito, but again, this is super convenient. Kasi, like I said, no need mo nang magtali, diba, ng shoelaces. So, yun lang, when you open, ganyan, and then pasok na lang yung paa mo dyan sa loob, and then, pag i-lock mo na siya, ayun lang, push the button, and ganon. Okay, so, my son naman, he likes the color black. Recently, medyo malayo-layo kasi yung lalakarin niya, around 15 minutes every day. Kaya kailangan ng heavy duty na shoes talaga. So, eto yung first na items na talagang patok na patok sa mga kabataan ngayon. The next items, punta naman tayo sa tinatawag nating shoe bags. Dito sa Korea, ang mga estudyante, hindi sila pumapasok sa loob ng classroom na suot-suot yung mga shoes nila na panglabas or like yung mga school shoes. So, nagsusuot sila ng indoor shoes, okay, na ipapakita ko din mamaya. So, the first one that I have here is for my son. In-order ko lang siya online kasi
I mean, pare-parehas lang naman. No need nang i-check yung sukat or yung size, yeah, etc. So, binasa ko na lang yung mga reviews and so far magaganda naman. Tsaka reasonable naman yung price ng item. This item is from the brand Nike. Sobrang ganda ng quality niya. And talagang pwede mo siyang gamitin for a long time. So, ayan siya. Yung maganda dito kasi kahit na halimbawa meron ka lang mga pupuntahan ng mga events or something, pwede mo siyang ganyanin. Pwede lang siyang suotin pa ganyan. So, dahil nga sa shoe bag, kasyang-kasya yung shoes dito. Pasok mo lang siyang ganyan. Depende na sa'yo kung paano mo siya i-carry. Pwedeng pa ganito, pwedeng backpack, ganyan. And yung maganda dito kasi meron siyang pocket dito sa side. So, halimbawa kung meron kang gustong ilagay, like cellphone, wallet, or anything na kailangan, pwede mo siyang ilagay dito sa pocket nito. And I told my son na he is supposed to use this for the next 3 years in middle school. So, tingnan natin kung pwede siyang ma-extend ng hanggang high school. But, I think napakaganda ng quality niya. So, pwedeng-pwede siya actually. At least for the next 3 years. Yung para naman sa daughter ko, in-order ko din siya online. And, actually medyo, hindi niya masyado gusto yung kulay. Kasi yung original na gusto niyang kulay na black, sold out. Pero, since mag-start na yung class and kailangan na namin umorder, I told her na kung ano na lang yung meron. Kasi, napaka-practical din kasi nung anak ko. Sabi niya, Mom, I prefer black kasi hindi masyadong dumihin. And I agree with her. Kaya lang ayun, na-sold out na. Kasyang-kasya din syempre ang shoes dito. Yung parang ganon lang. Ayun. So, pwede din siyang gawing backpack. So, halimbawa, okay, she wants to use it for something else. Ganyan lang. Napaka-cute niya, in fact. Or pwede din siyang i-carry na lang like this. And maganda din kasi meron siyang extra na pocket dito. Lagayan ng some other stuff, whatever it is that she wants to put in here. Ang tawag namin dito sa Korea is shilnewa kabang. Okay, or actually it's supposed to be indoor shoe bags. This one is for my middle schooler. This one naman is for my 4th grade na daughter. And speaking of indoor shoes, bumili din ako online lang din. Like I said, since alam ko naman yung size ng paa ng mga anak ko, no need na, lalo sa mga ganito. Okay. No need nang isama sila sa store. So, this one, I got for my son. Okay. Ang brand niya is Spordino. Actually, napaka-cute niya. Usually, mas common yung white na indoor shoes dito sa Korea. Pero, kapag lumalaki na yung mga bata, like from middle school to high school, they are like more open na to different colors. Banghei kumchi. So, i-share ko lang yung ibig sabihin nitong mga words na to dito. Okay, so, Yul Gung Jung, I think stands for Yulshimhi Gung Buhanan Jung. So, like studying very hard at the moment. So, Banghei kumchi. Bawal pumasok kasi
nag-aaral ako. Ganyan. But anyway, so this one's for my son. And eto naman for my daughter. Magkaiba naman yung style nito. So, originally, ang plano kong i-order ay ang size 220. Ang problema kasi, hindi naka-sale yung 220. Yung naka-sale lang itong 210. And then, ang sabi ng anak ko, sabi niya, "Mommy, it's okay. Kasya pa naman sa akin yung 210. And then, magpapalit naman ulit ng shoes by the second semester. So, sabi ko, sigurado ka kasi sayang din yung like $3 na difference sa price. So, sa elementary kids naman, white pa din talaga yung indoor shoes nila. So, ganyan siya. Okay. And usually, nilalagyan lang ng names dito sa side na to. Kung ano yung name ng estudyante, ilalagay lang sa side na yan. Or dito sa likod. Para mabilis nilang ma-identify na, sa akin yan. Ang tag dito ay Shilnewa Kabang. Ito yung pinaka-purpose kung bakit kailangan ng mga estudyante sa Korea ng shoe bag. Kasi di ba pagpapasok sila ng school, nagsusuot sila ng school shoes, pero kailangan pa rin nilang bitbitin to kasi indoor or classroom shoes ito. So usually nilalagay nila dito sa bag na to. Ayan. So same din dito. So dito yan nila ilalagay and then papasok sa school, bitbit yung bag nila tapos with this one. Dapat hindi nila ito makalimutan. So, everyday dapat bit-bit nila ito papuntang school kasi kailangan nilang magsuot ng indoor shoes sa school or sa classroom. So, since medyo mahaba na yung part na to, I am going to divide this unboxing video into 2 parts. The part 2 will be the unboxing of my kids' school bags naman. And I'm also going to do a comparison of their previous school bags and the new school bags na binili ko for them. So thank you so much for watching, and if you haven't yet, please consider subscribing to support my channel. See you in part 2! Bye!